Ayun, good morning mga katalipandas. Meron na naman tayong bagong adventure mga tropa. Mga tol, ano to? Nandito tayo sa sa Tanay. Ito sa mga trip na ginagawa natin. Ito yung mga adventure ng mga talipandas, bro. Yan. So, tara. Gala tayo, sama kayo sa amin. Pangatlo na to. From there, no? So, panglima. Panglimang ano na to. Sapa. Galing dun sa ano. Kumain ng ADB. Lagi na ADB na sa kalab, tol. Hindi dumaan mo dyan. Parang kaya na gumalaw ng ADB mo, bro, ah. Nandun ba? May nakami. Nangangamoy ako. That's, yung pwede yun. Ayun, oh. Parang may tumutulog sa atin. Parang hindi pa yung goma. Kaya yung match yun. Ang damo. Ang damo. Ang yung takbo sila. Morning. Morning. Sikat na ata ako. Halo, no? Ay. Ayan, ha? Okay, tayo. Halo dito. Ayan. Alright. Gaza. Alright. Ano ko yung nag-concentrate si ano? Siyempre. Ayos pa. Nice trip. Ano nga mag-concentrate sa tayo? Right. Mag-concentrate. Wow, ganyan pa din.
Ilan na to? Panalo, no? Ayos, di ba? Sarap. Morning! Morning! Talaga, oh. Ipahabol pa. Buendia lang po, isa. Ano pag ganyan ng ano? Yung jeep sa atin. Kumbaga, ang culture nila dito po. Kapapilang sabay-sabay pa rin, no? Tapos yung isang dog lang pala. Parang ano Panalo, no, mga katalipan. Kumbaga, syempre, ano yun, kumbaga isang kasimbabaan lang yan. Tapos babalik sila. Di ba may ano, like per sasakyan, may capacity lang kung ilang kilogram yung pwede. Di ba Okay lang yan. Dito kasi, syempre, sa layo nito, tingin mo, di ba? At kumbaga pagka yung ano, oo, dapat ano ka doon, dapat panalo ka. Sarap sumakay dyan. Try natin sumakay dyan, Paul. Kasama ko yung batang maliit. Isang goal. Paul, sarap sumakay dyan, nasa ibabaw, no? Okay. Mga katalipandas, aakit na tayo. Gagi yung uyuri So, simula na ng akit natin. Anong oras na ba? Maganda. Anong oras na eh? Oras na para umuwi. 7:45. Oops. Anong oras? Anong oras? 7:45. 7:45 minutes talipandas. Patingin. Ganun pa lang. 7:45 belum. Sarap Okay, yung ano 7:45 packet tayo. Dito tayo sa paanan ng bundok. Ano? Hintayin na lang kaya kayo dito. Wala pa nga eh. Alam mo yung bata, oh, mas talo pa yung bata. Oh. Ano doon?